guys, magandang hapon sa inyong lahat. And i-start ko sana tong motor kanina. Magjo-joyride sana ako, kaya lang pagbalik ko wala na yung kickstart niya. So hindi ko siya magamit. And mahina na rin yung battery niya na discharge. So pag isang araw na hindi mo siya ma-start, so sa pangalawang araw hindi mo na siya mai-start. So magbabike na lang muna tayo. So ito muna ang gagamitin natin. Yan. Okay. So tingnan natin kung makakapunta ako dun sa Bonuan Beach. Okay. So ang mga binili ko sa bike ko is yung strap para sa baggage and side mirrors para makita natin, hindi tayo lingon ng lingon sa likod, and extension para kabitan ng ilaw. So wala pa akong nabibiling ilaw, and ito lang yung mount para sa action camera. Okay, so yun lang. Hi guys, so nakarating na rin ako dito sa Bonuan Tondaligan, and nandito ako sa Japanese Garden. Ay, may sasakyan pala hindi makita. I'm tired. Whew. Ito ang pinakamalayong narating ko mula nung nagbike ako ulit. Okay, makikita natin mamaya kung nakailang kilometers ako. Okay, so mamamasyal muna ako dito sa Bonuan Tondaligan, and maybe makakuha din tayo ng mga magagandang pictures. Okay, bye.